Mga kasinag, isang magandang tanghali. Ngayon pala mga kasinag, magbabahog kami ng baboy. Kung maalala nyo mga kasinag, yung kinaykay ko kahapon na bugat, ito na yung sabaw. Ayan. Ayan na yung sabaw mga kasinag. O, di ba? Pampagatas. Bahugin namin ngayon mga kasinag, para dumami ang gatas ni Upay at maging malulusog yung kanyang mga anak. Yung sabaw para doon yun kay Upay. Ayun laman, yun ang pangulam namin sa pananghalian. Andito ako kasi ayan. Hello Star. Ayan. Upay, bigay ko na kay Upay. May nakahiga pa. Oy. Oh, alis ka dyan, alis. Hawakin mo na ito. Yan yung anak ni Upay, oh. Hoy, alis dyan, alis. Alis, doon ka, sa gilid. Hoy, ikaw rin, doon ka. At mabubuhusan kayo dyan sa bahaw. Mainit-init pa ba? Tama yan. Gantong tubig. Yun, para maligam-gam. Lagyan ng tubig. Yan. Bubo mo na. Yan. Pahigop mo na kay Upay para dumami ang gatas niyan. Ano Upay? Malasa yan. Malasa yan. Ang bikis niya yung sabaw. Gatas ng bugat. Tapos yung mga anak mga kasinag, ayan na oh, yung mga biik-biik. Ayun pa. Ito mga kasinag si Star. Ngayon na po ang due date. 14 ngayon? Kahapon ang due date nito. Kahapon pala ang due date nito mga kasinag sa panganak. 15 na ngayon, hindi pa naanak. Mamayang madaling araw daw. Wala pa namang sinyal na lumalabas. Baka mamaya mga kasinag, mamayang gabi or madaling araw bukas. Hanggang nakaka 116 days pa lang, 115 days pa lang itong ngayon eh, di ba? 115, naabot naman yan hanggang 118 days. Kumain na sila. Si Opay, supsupin mo yung sabaw ng bugat ha, para dumami yung gatas. Nakakatuwa naman yung mga biik namin mga kasinag. Ayan, medyo malulusog na, may mga laman-laman na. Ayan ba. Namimila yung iba, gawa ng may mga sugat sa tuhod mga kasinag. Pag dididi kasi nila, nakaluhod dyan sa simento. Kung nagagasgas, kung nag-aaway sila. Yan, kaya may mga sugat sa paa yan, halos lahat. May sugat sa maunahang paa. Tapos yung dalawang puti dyan, namimilay, namamaga. Kagaya yung isa na yan, oh. Yan, oh. Mapapansin yung mga kasinag yan, oh. Maga ang paa, oh. Yan. Wala naman kasi kaming gamot na panturok. Para maturukan sana sila. Wala kayo mga kasinag ganun, eh. Kaya kulang pa man kami sa mga gamit pagdating sa ganitong pagbababoy. Pagka ganyan mga kasinag, hayaan na lang natin at gagaling naman yan. Kaso magtitiis sila. Magtitiis yung mga biik na yan. Ano, ubos mo na? Ha? Ikaw man Star. Ang laki na nandiyan ni Star, oh. Kumapansin yung mga kasinag, oh. Lawit. Ito si Star ang maraming gatas. Kumapansin yung mga kasinag, oh. Yung didi niya, oh. Gubok na gubok talaga, oh. Hindi kagaya ni Upay nung nakaraan, mahina. Kaya mo ano? Lubyan imbudo. Parang imbudo yung kanyang mga didi. Si Upay kasi nung nakaraan, hindi ganon. Hindi ganyan. Kaya lagi kong kinakaykayan mga kasinag. Ngayon nga, maghahatid ako kay Mrs. sa sa Barangay Bubuan kasi atin naman ng homeroom meeting. Tama-tama, paghatid ko sa kanya, magkakaykay naman ako. Para bukas may mahihigop naman na sabaw si Upay. Gaya naman ang gagawin natin mga kasinag kasi ando naman tayo. Magkakaykay na naman ako. Pasipagan lang mga kasinag, kailangan lang talaga magsipag, magtiyaga.
para sa ating mga alaga. Tatlong gabi na ako natutulog dito. Binabantayan ko ang mga kasinag yung mababoy at awa naman kung naiipit. May naipit nga dyan mga kasinag, pilay. Hindi natin inaasahan yung mga ganong pagkakataon. Kung hindi natin babantayan, sayang naman kung madisgrasya. Kaya kailangan bantayan mga kasinag. Mabuti kung malalakas na yan. Pwede na natin iwan yan. Yung malidiskarte na yung mga biik, pwede natin iwan. Ngayon mga kasinag, hindi pa pwede lalo na ganyan pa lang sila, 3 araw pa lang. Tapos ito mga nganakin pa, kaya matatagalan tayo dito magbantay. Mga kasinag, magkakaykay naman tayo ngayon. Hinatid ko si Mrs. na sa eskwelahan, gawa ng may meeting sila, Chloe. Sumama na rin sa akin si Chloe. Dito lang daw siya. At masama na daw sa akin kasi meeting si mama niya. Subukan ko mga kasinag dito. Diyan ka lang muna anak ha, sa Limpoy. May makakaykay daw dito. Try daw natin mga kasinag kung anong meron dito. Tingnan daw natin kung ang shell ang nandito. Kung may... Ay meron oh. Meron. Isa pa lang. Isa pa lang nakuha natin. Meron sa dit. Nasa nakaykay ko dito. Salit-salit ba saro? May nakaisa man. Taon dyan sa lalagyan. Salit. Bugitis nak, bugitis. Wala. Lipat tayo mga kasinag, lipat. Wala dito, wala. Dalhin natin yung ating pangkaykay. Wala dito. Nilipat kami ni Chloe. Ayan si Chloe. Naglipat tayo ng area mga kasinag. Doon sa unang spot. Wala, mahina. Dito tayo sa may ginagawang resort. Ito, kita niyo yung baybayin na yan. Susubukan natin dito. Kung marami dito, try natin. Sabi nila meron daw dito eh. Meron nga oh. Ang shell daw ito. Yan oh. Eyo. May bugitis daw dito. Meron nga. Maganda yung marami sana mga kasinag. Ayan oh. Yun, ganito kalaki sana oh. Yan. Yan oh. Kuha na tayo. Yan oh. Ay. Dalawa. Subukan ko na dito sa uba.
Subukan ko dito sa baba mga. Dito, okay dito. Dito. Dapat muna. Wala dito sa may taho mga kasinag. Dito lang tayo sa gilid. Wala dyan no. Dito tayo sa gilid. Nak, dito ka. Okay na ito. Tsagaan natin to. Tinignan ko lang mga kasinag sa area na yun. Gawa ng sabi ko habang hibas pa ang dagat, doon na sana ako magkakaykay habang maliit pa tubig. Para pag lumaki ang tubig, papunta ako dito. Papahuli ko na sana ang area na ito. Kaso lang wala mas area na yun, kaya magkakaykay na tayo dito. Ay ito, punaw. Ay walang laman. Ayan o. Ayan o kasi yung nakukuha natin. Ayan pa o. Kailangan mga kasinag, pag magkakaykay po kayo sa baybayon, ganito lang o. Hahaliun nyo lang yung nasa ibabaw, alisin nyo. Kasi masasalat nyo man yan mga kasinag. Kaganyan oh, yan, maliit man. Ang kukunin natin, malaki yan oh. Yan, pwede na yan, yan, maliit pa lang. Kasi hindi ba nabaw ng malalim yan mga kasinag, yung mga ganyan oh, ganyan lang. Yan pa lang yung ating nakuha oh, ayan pa lang oh. Yan pa lang yung ating nakukuha. Yan o. Yan. Mahina, maliliit na dito sa lugar na to. Ito, ayan oh, may nakaisa pa oh, yan. Ito pala no. Meron pala lang. Lalagyan natin. Dalawang magkatabi oh. Buti pa rito marami. Dun sa kabila maluya.
Malaki pa rin dito. Hmm. Habang nagkakaykay ako mga kasinag, dumating na rin sila misis. Kasama si Janjan, ayan. Kanina man kasama ko si Chloe, ayun oh. Tapos na yung meeting. Ay nabutan pa kami dito nagkakaykay, yan, tumutulong na rin. Ayan oh. Diba? Ito pa lang yung aking nakuha. Ayan oh. Oh, ang dami na. Ayun pa oh, makakalat pa yung iba. Pupulutin lang namin yan may mga kasinag. Ay si Mrs. matibay din ito magkaykay ka. Matibay magkaykay, nangani eh. Naubos mo na. Sadit-sadit ka kaya mag ano? Ang happy-hap. Happy. Ayun. Hanggang dito kayo, ano, nandito ang marami sa lugar na ito, pababa. Ayan o, yan. Mahanap pa kaming pampagatas. Sana po, padakula. Bato pala, bato. Ano na, kung may nakuha kami dyan. Buti pa si Chloe, pakain-kain lang. Pagal-pagal si Chloe, kakakaykay. Sa ako kay Timo, nanganak ko lang. Ako naman. Okay. Dakog dyan, ano? Yan, umiihi pa oh. Nagpapansik-pansik na. Yung malalaki lang kinukuha namin mga kasinag, yung maliliit hindi na. Iwan na yung maliliit na yan. Ito pa ba? Yung ani. Ito pa Linis ina. ko lang. Pahilingan ni Nunoy kung nakuha mo. Tama, tabang man ako. Matapang ka na dyan. Diyan, sinugod ko. Karakulang ka po. May pang isa. Pero yun yung pinagkaykaya namin mga kasinag, simula dun. Ayan o. Oh, hanggang dun. Nandun si Mrs. Oh, yeah. Layo na. Pero ang tubig ayan na oh. Malapit na lumaki ang tubig. Ayan, ito na yung nakuha namin. Dito sa eco bag na ito, 1/4 naman. Pero ang dami na oh, ayan oh. Nagkakaykay pa kami habang hindi pa ganong malaki ang tubig.
Ayan pa lang naman ang tubig ay oh. Mamaya hanggang dyan na yan. Pag hanggang dyan na, tama na. Meron ka pula ano? Dami, uusan mo, apat na itong kakatabi. Susun! Hindi mo lang inagihan. Sa adik ko. Tama matawag ko na. Ngaray! Lagyan natin sa lalagyan. Sabi ko na naman. Ito pa. Bigat na rin ah. Mga 20 kilos na. Iba yung magkay-kayan mga kasinag. O yung dalawa kong chikiting na yan. O, di ba? Bao lang ang gamit niyan. O. Hindi alam ni Chloe ilalagay yung balit eh. Kung ilalagay sa kamay niya, itatapon eh. Okay. Mga kasinag, ito na yung nakuha namin lahat oh. Ang dami. Bukas-bukasan natin buhangin. Kasi ang daming buhangin sa loob. Maaari mama mauli na si Parang hindi matanang ng ano, buhangin. Grabe kang buhangin kanina, ang bigat. Itong shell na nakuha namin mga kasinag, ano ang tawag dito? Bugitis. yung mga bukas na dito. Ano, may nakat na yung mga buhangin. Ang dami na oh. Malako ka lang ma? Malako na lang ito. So, sarap, may daming buhangin. Siguro nakuha niyo ito sa 10 lang. Ang marami nakuha.
Ito pa. Tapos bago ka pa manigdi. Mga kasinag, tapos lang namin magkaykay, uwi na kami. Isang maliwanag na shoutout pala kay Ma'am Roselyn Ramsey. Ayan mga kasinag, shoutout na rin kay Mr. Domingo Sandico, Mr. Kinsander Japan, Mr. Binigalang. Shoutout pala kay Alejandro Coracha the Master. Sino pa? Nalimutan ko na iba kung isa shoutout mga kasinag. Ayan, sa lahat ng ating mga viewers, shoutout po sa inyo sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Sa 64,000 subscribers na tumatangkilik ng ating YouTube channel. Maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye bye.